boni po mga kapatid salamat po sa biyaya ng Diyos <coughs> uh, <coughs> puri ng Diyos palapag na po natin sa <coughs> mga <coughs> minsan uh, naisip ko sumasagi sa aking isipan <coughs> Diyos ko, paano pa, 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 ako tatayo? Baka walang, hindi, baka hindi kayo maniwala sa akin dahil sa dahil sa nangyari sa akin. Uh, nawa, uh, naisip mo na rin na, inisip ko na lang na na magamat may mga nangyari sa akin na yun. Pero mas marami, mas marang pa rin yung binigyan ng Diyos sa akin na mabuting bagay. Mga nabibilang lang yung ano yung yung hindi magandang nangyari sa kasi sa mga mabuting nangyari sa sa amin sa amin mag-asawa na <coughs> sa kabila ng mga ano ay ay nandiyan sa akin. may andun, pa rin yung suporta at uh, pinagpapasalamat ko ngayon Diyos dahil sa dahil sa mga to nawa, lalong tumatag pa ang aking panpalataya at uh, wala, tala, wala, wala talaga tayong kakapit iba kundi ang Diyos lang. <coughs> Kasi si Satanas parang bla, blapper lang yun eh. Binablap ka niya na sabihin si Bu. Pagka hindi ka, na ano, wala kang wala ka sal ng Diyos, matatakot ka. Sabi niya si Bu. Pero pag uh, na, nandoon ka salita ng Diyos, siya matatakot. Sabi mo, bubak bak. <laughs> Hallelujah. Tayo ito may mga kapatid na ang gabay sa ating Diyos buhay. <laughs> Ama, maraming salamat muli sa oras na ito na binigay mo God at uh, tulungan mo ko Ama na na uh, kayo ang makita nila sa, sa harapan ng pulpitong ugad, ito Ugad. at uh, uh, dalangin dala, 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 namin na uh, dalangin ko na na pangunahan mo ako at uh, na uh, kayo ang madakila sa oras nito sa sa sa, sa paggamit mo sa akin Ugad at hindi ako ama na may uh, patuloy kang maluha, ma, ma madakila o God, ma, manuhalhati sa lahat ang mga sa buhay, ama. Ang gawang ito ay sa iyo, o Wala po kami na ang kinaamin, ama. So ilamang po namin pinapaubay ang lahat-lahat, agad God. Na Nagpapadalo uh, lang kami sa iyong banal na Espiritu, ama. Upang sa katagump katagumpayan ng gawang ito, o God muli o God, binabalik namin ang patuloy na puri pagsamba sa pinakamalas pang ng anak, ang aming Panginoon sa Kristo. Amen. Uh, basahin po natin yung ano yung sa Matthew. Matthew 15.21 15:21 to 28. <coughs> then Jesus, Jesus went, went thence and departed from the coasts of Tyre, Tyre and Sidon. And behold, a woman of Canaan came out of the same coasts and cried unto him, saying, Have mercy on me, O Lord, thou son of David, my daughter is grievously vexed with a devil. But he answered her not a word. And his disciples came and besought him, saying, Send her away, for she cried after us. But he answered and said, I am not sent but unto the lost sheep of the house of Israel. That ca then came she and worshipped him, saying, Lord, help me. But he answered and said, It is not me to take the children's bread and to cast it to dogs. And she said, truth lord yet the dogs eat of the crumbs which fall from their master's table at tinadin po natin sa mark 1724 mark 724 mark 724 mark 724 7, 24. Seven. <coughs> and from thence he arose and went into the borders of Tyre and Sidon and entered into an house and would have not and would have no man know it but he could not be hid for a certain woman whose young daughter had an unclean spirit, heard of him and came and feet fell at his feet. The woman was a Greek, a Syrophoenician by nation, and she besought him that he would cast forth the devil out of her <coughs> daughter. But Jesus said unto her, Let the children first be filled, for it is not meet to take the children's bread and cast and to cast it unto dogs. And she answered and said unto him, Yes, Lord, yet the dogs under the table ate of the children's crumbs. And he said unto her, For this saying, Go thy way, the devil is gone out of thy daughter. Maupo na po tayo. uh, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil uh, po na makauwi kami itong uh, March 1. Wala po talaga sa plano namin yung pagpapakasyon. sa... <coughs> Wala talaga. Hindi un, unexpected na pagpapakasyon. Pero pinawabaya ko na lang sa Diyos yung mga plano namin. Bagamat may mga plano kami nalay ko sa Diyos na nawa ang mga plano naman ay yun yung plano ng Diyos para sa amin. <coughs> Salamat din kay Brother sa pagsindot uh, ng atin niya sa akin sa sa sa, sa opisina dahil sa ano at uh, na, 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 na na mga mga plano ko na, na share ko rin sa kanya na sabi niya lang na eh, nawa uh, yung kalooban ng Diyos. Uh, Pag-pray natin na mangyayari yung mga yan. As, uh, hallelujah. Nung last year po kasi, naka, nakapangako, tawa bang sabi, nakapangako ako sa aking mamagulang na magbakasyon ako itong March or April sa so, itong taon na to. Pero, itong lately, itong itong mga nakarang na wala po sa plano ko yung babakasyon. Kahit itong buong taon, wala po sa plano ko yung magbakasyon. Pero uh, yun pala yung ano, pag Ano. kapangako. So, nawa, maging matagumpay ang pagbakasyon namin. At uh, kung ano man ang kaluban niya, wala man kaming dalang dalang meron konti pero yung halaga na ano na pwedeng may ano sa kanila pero niniwala ko na higit pa doon yung ano higit pa doon yung uh, may babahagi namin kung lobin man <coughs> ang ang title po ng ng ang no, miss mens, na to ay hango sa mensahe ng propeta na perseverance. Ang ah, mensahe ito ay hindi lang para sa inyo, bang, ito ay higit na para sa akin na nawala na lagi ako maging mas lalo maging perseverant, maging determinado sa paglilingkod sa Diyos. Kahit anumang mga nangyayari. <coughs> ang sa, sabihin ng perseverance, sabihin, continued effort to do or achieve something despite difficulties, failure or, or opposition, ito <coughs> pa, steady persistence in a course of action, a purpose, a state, especially in spite of difficulties, obstacles, or discouragement. Ito pang isa, continuance in a state of grace to the end, leading to eternal salvation. bawat tao na may gustong goal na marating, kailangan maging perseverant. Pero kailangan maging maging sigurado ka muna kung ano yung pananalampalataya na inaang inaangkor naka dong naka, kung dang dong ka nakaangkor <coughs> faith is just not a thing that so easily floated around na hindi lang uh, parang nagbabaka sakali or isang hocus pocus lang faith can only have its right position when it is placed upon something that is steadfast ibig sabihin uh, matibay and movable pag sinabi sa inyo na punta ka sa puno at gagaling ka pagdududa ka doon bakit wala wala kang wala kang matibay na pinanahawakan doon no? na sinabi ng Diyos yun eh. Pag sinabi na magli, magugas ka sa, sa isang ilog, ay gagaling ka. It would depend on how much confidence you had in me. And faith comes by hearing, hearing the word of God. Amen. Therefore, if this is the word of God, and it is what it teaches, we can rest upon it. God cannot change. God must for and forever remain God. His word must must just be as true as in, in, in this age as ever was in any age. Tayo ay hindi tayo infinite katulad ng Diyos. Tayo ay uh, magkagay yung isip natin hindi abot natin yung ano, yung future. Pwede tayong magsalita ngayong taon at maaring bukas iba na. Because dahil hindi tayo sigurado, dahil tayo ay isang hindi tayo infinite, we are just presuming. in presume means adventure without authority. <coughs> But when God says anything, kahit ano man yan, ito ay perfecto. Hindi niya kayo nang bagoy nito dahil siya ay isang infinite. And anything that is infinite never had a beginning at walang katapusan pwede niya, hindi niya pwedeng sabihin ngayon at sa sunod na araw ay iba na. Sabihin ng Diyos, nagkamali siya. Hindi siya ganun. At kung ang Diyos ay nagawa ng desisyon at pinakita sa iyo ng Diyos yung desisyon na yun, at ginawa mo yun, mag-meet -me kayo sa isang desisyon, sa isang magandang resulta. Kailangan imit ng Diyos yung, yung goal na yun. Dahil yun, yun yung uh, yun yung plano ng Diyos sa, sa iyo eh. At kung yun yung, yung plano ng Diyos na pinakita sa iyo, iyon eh ang gagawin mo, ma-achieve mo yun. Now, to achieve anything, you got to set a goal and say, this I believe. And tie yourself to it. And keep drawing, moving up to closer it. Dahil alam mo na mayroong kang papupunta, may mayroong kang patutunguhan. Mayroon kang nakikita. Ka kagaya ng isang kagaya ng isang uh, isang batang isang batang naglalaro ng saranggola. mayroon siyang yung yung string. Yung tawag nila sa ano, yung PC. <coughs> PC. Mm. Sabi ng mama, "What are you holding, son?" Akait, sabi ng bata. Wala man ako makita. But I feel it, sabi niya. There's kite, mayroong saranggola sa dulo nito. The man looked up and said, I don't see the kite. Hindi ko man makita. This sobrang sobrang layo. At uh, siguro na silo sa araw, hindi niya makita. How do you know that there is a kite? I can feel it pulling at the end. Sabi niya. Well, that is the way faith is. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. As long as you set, you set your faith on it, and then anchor in it, you are coming to it. Kahit ano man sabihin nila, kailangan lang na yung faith mo ang naka sa salita ng Diyos. And any man that is ever done anything isang sa isang, isang ng isang napakahalagang bagay has set a goal and then been persistent perseverant to make that <clears throat> kagaya naman ng mga karakter uh, sa Bible si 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 Noah nangara sa nang 120 years maring marami yung nagkutsa sa kanya doon na nahibang na yata ito agawa ng arka nandiyan pa sa isang napat, napakatas na bundok sino pero kinausap siya ng Diyos Persist persistent siya na kahit ano sabihin nila ay hindi siya mahiniwal dahil, dahil nakausap niya yung Diyos na imagine imagine natin yung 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 paring gumawa din sila ng arkanon na malit maliit lang, substandard, pero yung ginawa ni Arca ay ayon sa specification ng Diyos. Na kahit anong bagyo, kahit napakalagas man na, na alon yan, hindi, hindi, hindi matitinag. Si Moises, nung wala pa, kung, nung hindi pa niya nakausap yung Diyos, takot siya kay anong takot siya kay pareo nagput na makapatay siya no nung, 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 patay no no patay yung Egyptian tumakbo siya sa desert to na parang na, na, na natatakot siya pero nung makausap niya yung Dios persistent siya na na sabi nga niya parang parang yung Egypt parang isang Russia uh, Russia na Napal napakalaking bansa. Si David. Tingnan natin yung mga David. David, after he had trusted God and saw the Lord God being with him, that helped him kill a bear single-handed and also a lion, then he got courage up that God was with him. He knew God was with him because God had done something for him. God's done something for you. He saved you. That's the greatest miracle there is. paniniwala ni David sa Diyos dahil gaano, kahit gano'n man yung katawan niya ay alam niya na mapapatay niya si Goliath na yung kamay niya 14, 14 inches yung, yung laki tapos yung taas niya napakataas at siya isang patpatin lang ang condition, di ba nung maka kausap niya yung ano yung mga palestiyo kung, kung mapatay, kung makalaban siya, sabi niya, kung makalaban siya sa akin at mapatay ako, magiging alipin nga niyo kami. Ngunit kung ako'y manaiglaban sa kanya at mapatay ko siya, ay magiging ala, alipin nga namin kayo at maglilingkod sa amin. At sinabi ng Pilistiyo, aking inahamon ang mga ng Israel sa araw na ito. Bigyan niyo ako ng isang lalaki upang maglabang kami. At nagsalita si David sa mga lalaking nakatayo sa sipi niya, nagsabi, ano ang gagawin sa lalaking makapati sa pulisteyong ito at, mag, at magalis si Israel ng kadustang ito? Sapagat sinong pulisteyong ito na hindi tuli na siya humahamon sa, humahamon sa mga akbo ng buhay na Diyos? Grabe yung tapang niya. Dahil kahit yung mga niya ay, ay sinasabing siyang isang hambog. Pero wa, hindi hindi nila alam na, na, may, na may nangyayari kay David habang siya ay nag-aalaga ng tupa dahil dahil utos sa kanyang kanang anyak kanyang ama na bantayan yung kanyang tupa. Wawalang mawawala na isa. At maaring wala talaga na wala na isa doon sa kanyang mga tupa. Bakit? Ang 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 Diyos ang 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 ang, ang, ang pumoprotekta kay, kay David sa pagalaga ng kanyang tupa. Kinutya pa si ni Saul si David ni eh, sabi niya. <coughs> at sinabi ni Saul kay David, hindi ka makakaparoon laban sa Palestiyong ito upang makapaglaban sa kanya. Sapagkat ikaw ay isang bata at siya isang malaki madirigma mula sa kanyang pagkabata. Akala ni, akala ng, ni Saul, wala, walang hindi trinay ng Diyos si David. Sa murang edad niya ay ay tinuruan na siya ng Diyos kung paano patayin yung leon, kung paano niya pangahan yung leon, paano siya hindi makalimot ng leon. Dahil alam na, alam na David, hindi siya yung magawa, kundi yung Diyos lamang. Itong sinabi niya kay Saul, ang iyong lungkod, lingkod ay nag-aalaga ng mga tupan ng kanyang ama at pagka ng isang leon o isang uso at kinukuha ang isang kodero sa kawan, ay lumalabas akong hinahabol ko siya at aking sinaktan at aking nililigtas sa kanyang bibig at pagka dinadaluhong ako ay aking pinapangahan at aking sinasaktan at aking pinapatay. Pinapatay na inyong lingkod ang leon at gahin din ang uso at ang pilistiyong ito ay hindi, na hindi tuli ay magiging isa sa kanila yamang kanyang hinahamon ang mga hagbo ng Diyos na buhay. Malinyo, an, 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 an ito, hindi pang ano? Maring si Saul ay siya yung pinakamataas na na tao dun na na, na sa uh, uh, kumpara sa kanya mga hukbo. Pero si David na sampat patin ay siya pa yung may, may lakas ng loob para labanan yung gulayat na lahat lahat wala ni isang wala, wala ni isang man na, na na uh, nagporsige, na na uh, uh, labanan o tanggapin yung hamon dahil alam na wala silang wala silang katapangan. Wala, wala wala, hindi nila namit yung Diyos. Hindi nila naranasan kung paano kumilos ng Diyos sa kanilang buhay. Ano ang Saul? imagine mo yung paglaging ka ng, ng helmet o kaya ng isang yung kasuutan ng army. Imagine mo si David, may aring Uh, 50 kilos lang siya. Pero yung kasuotan nung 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 sino sa kanya, maring nasa ang, ang nasa 7 footer mga 100 kilos doble. lupaipay siya ba? Diba? Pag ganun yung ano niya. Maring hindi siya makalakad. At sinabi ni David, sapagkat hin, at binigis ni David ang tabak niya sa kanyang sandata at kanyang tinipang yumaon, yumaon sapagkat hindi pa niya natitikman at sinabi ni David sa kanya kay Saul, hindi ako makakayaon na kong mga ito sapagkat hindi ko pa natitikman at pawang hinubad ni David sa kanya dahil alam niya hindi yun, hindi yun, hindi yun yung paraan ng Diyos para matalo niya si Gulayat At tinangnan niya ang kanyang tungkod sa kanyang kamay at pumili siya ng limang makikinis na bato mula sa batis. Bakit lima? Ano yung significance ng lima na yun? Maring ginagawa niya na iyon noong pinapatay niya yung mga nananakmal sa kanyang tupa. Yung limang batong yun. Ano yung limang bato? F-I-T-A-H Faith in J A S U S. Paniwala Man, sa Diyos, sa Diyos, na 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 kayang-kaya labanan kahit ano panganib. If I T faith in J A S U -S, -S, S. Hallelujah. Na makagayos sinabi ni David sa, sa Palestine, ikaw ay parito sa akin ng may tabak at may malaking sibat at may kalasag Ngunit ako'y naparito laban sa iyo, sa pangalan ng Panginoon ng Makubo ng Diyos ng Israel na iyong hinahamon. Grabe yung determination niya. Kailangan gano, ganoon, pal, ganoon din tayo. Maging, de, maging persistent. Maging de, de, determinado na maabot natin yung goal na pinangako ng Diyos sa atin. Ang buhay na walang hanggan. Si ano, si Samson. <coughs> gaano ka ano yung paniniwala niya, yung paniniwala niya sa Diyos na matataran yung isang libong palestiyo nung tanilian siya ng mga Israel nung, nung, nung ginapos siya. Dahil sa, sabi nung ano, na ginapos siya ng mga kasama niya at binigay sa mga palestiyo. Yung isang libong iyon at gamit yung pangangasno asno. Maring hindi naman sinabi na ginamit niya yung kamay niya, yung eh, ginamit niya yung asno. Maring sa isa, sampung, sampung, tao, sa 20 tao, 30 tao, 100 na tao, maduduro na yung buto. Pero alam ni alam ni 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 ni, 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 ni Samson na ang Dios inasa sa kanya. Na ang Dios ang magpo doon sa sa buto na yun upang hindi madurog. Kasi yung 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 helmet ng mga Palestino makakapal yan sabi ng parabit mga uh, one inch. So isang tao, dalawang tao, sampung tao, sandal na tao, durog na yung buto. Pero dahil andoon yung Diyos sa kanya, as long as he feel the seven locks in, her, in, his, in his head, ay, ay alam niya na Diyos ay magpuprotekta sa kanya. Kaya niyang patayin sa libong, sa, libong na yun na hindi na hindi na hindi, na hindi madudurog yung bato yung buto. Tina natin tong sa ano yung sa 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 isang babae, yung sero sero po Makikita natin na yung babae ay may isang anak at yung kanyang anak ay may inaalihan ng isang demonyo, yung masamang espiritu. At maring matagal matagal na taon na yun na na ganun yung naranasan ng kanyang anak. At wala ni isa ma balik makapagpagaling sa kanyang anak. Maring may kaya siya pero yung yung kay, kayamanan niya ay hindi sapat yun. Hindi hindi yun yung, uh, hindi yung paraan para siya ay yung kanyang anak ay gumaling. Alam niya na may Diyos somewhere. Mayroong Diyos na nagbibigay ng kagalingan. Na at dahil sa dahil sa uha, kauhawan niya sa nar na, narasan ng kanyang anak na gumaling ay narinig niya yung kabantugan ni Jesus Christ sa Israel. Noong time na yun, wala pang pinapagaling yung si Jesus Christ na hintil. Siya pa lang yung unang-una. Sabi nga, faith cometh by hearing and hearing the word of God. So narinig niya. So magkita natin yung tagpo na tinakbo niya si Jesus Christ ay may, may tinawag siyang ay, ay sinabi ni Jesus Christ na I'm hindi, hindi I am not I am said isinugo ako sa mga sa lost sheep of Israel. At sinabi sinabi ni Jesus Christ na hindi mabuti na ibigay yung pagkain sa mga aso. At sinabi ni yung babae na Lord, kahit aso man ay kumakain ng mga mumo. Anong significance ng usapan na yun? ano yung lesson na makukuha natin dito? Ano yung ibig sabihin ng aso at ano yung ibig sabihin ng mumu? Na yun ang makikita natin sa pagar sa lesson sa aral nito na, na, makikita natin. At uh, makita natin yung attitude ng babae na na gaano kung gaano siya ka, ka ka persistent, ka perseverant na makukuha niya yung kagalingan para sa kanyang anak. At ganun din tayo na sa kabila ng mga naranasan natin, ay persistent pa rin tayo na ma-achieve natin yung katawan panlangit na ibibigay ng Diyos para sa atin. May isang goal tayo na anuman, sabi nga, ano ba makapaghiwalay sa atin sa, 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 Diyos? Yung kahirapan ba? Yung mga pigati? <coughs> Hindi. <coughs> Lahat ng yun ay may purpose. Sabi niya, Now, faith finds a source that others don't see. If you don't have faith, well, there is no need trying to trying to show it to you because faith can see it. Sabi nga ni, sabi ng mga tao, ah, hang hindi ka matuturoan ng algebra kung hindi mo alam yung ABC. Malik tanong sa kanya, Brother Banam, what is that ABC? always believe in Christ paniwalaan mo muna lagi bago ka tuturuan ng ng mataas na ano na kapahayagan faith is the substance of things so far the evidence of things not seen faith sees what the blind don't see yung mga yung mga kahalaga ng faith faith is the sixth sense five senses are fine as long as they don't disagree with the sixth But the sixth sense is faith. It is the substance of things so for. Faith tells you, and it's so sure that it's real, that it comes to you a substance, not just an imagination. It's something you have. Itong babaeng ito, ang yung Syarapunisian woman, marami siyang hadlang. <laughs> Mayroong siyang anak na may sakit. At narinig niya yung kagalingan na nangyayari sa, sa Israel. Maraming halang sa kanya, pero yung kanyang faith ay hindi nahadlangan. kagaya naman natin, your mind has a lot of hindrances, but your faith, nothing can stand in its way. You cannot be persistent if you are going to let everything hinder you. Physically, maring hindi mangganda ganun yung, yung yung ang yung pakiramdam. <clears throat> But your faith doesn't have any hindrances. Tingnan natin 'tong babae. Eh. Maring may nagsabi sa kanya na You are a, you are you are a you are a different race. You are isa kang Greek a Syrophoenician by nation, but that is a Jew. He is a Jew. Kung, well, kung ganun yung kanyang isip, hindi na siya nagpupunta, nagpunta doon, maaaring matagal, siya, matagal siya nagantay upang ma, ma, makapunta lang kay Jesus Christ. Wala siyang pakialam. Kahit isa, isa lang siyang Greek. At si Jesus Christ ay isang Hujo. She was a human being, had been created by God, and she had a need. And she had faith, whether she is of a different race, makukuha niya ito, kahit iba, yung, iba pa yung kanyang lahi. iba naman, maaari nagsabi na, you know, good in well that the days of miracles are past. Wala nang, wala nang mga mirakulo, wala nang mga kagalingan yan. Hindi baga, mayroon tayong Diyos doon sa templo na pinag, uh, pinaglilingkuran natin. There is nothing to that. <coughs> But still, she was persistent. Pupunta siya. The dynamism and the barrier didn't stop it. Neither did any of them who believed that these miracles were past. She knew different. Mayroong something sa kalugluban niya na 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 gagaling kanyang anak. Na kahit, kahit sabihin pa ng karamihan na wala ng himala, alam niya na ang Diyos ay hindi nagbabago. Some of them, maaaring nagsabi na, yung asawa, yung asawa mo, maaaring hi hiwalayin ka ng asawa mo pagka pumunta ka dyan. Hindi ba ka kilala yung asawa mo na may, Ma may, may malaking posisyon dito. Pagbalik mo, wala ka ng asawa. No doubt, mahal niya yung kanyang asawa. Mahal na mahal yung kanyang asawa. Pero yung anak niya, mahal niya rin yun. Namamati yung kanyang anak at kailangan niya ng kagalingan na hindi maibigay ng kanyang asawa, na hindi maibigay ni Numan. Yung iba, nagsabi na maaring you will be the laughing stock of our nation. Lahat ay pagtatawanan ka. Yung, yung kinabibili nga mong grupo, yung kinabibili nga mong society, wala na. Pag pumunta ka dyan, pagtatawanan ng kanila. Pagtatawanan ka kanila. Sabi niya, Love or no love made her no difference. Something inside of her, she was still perseverant she was still persistent. Maring yung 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 priest yung kanin yung juice na sinasamba nila na doon. Sabi, punta ka doon. Wala ka na sa si church natin. Tatanggalin ka ta. Tatanggalin ka namin. Pero sabi niya, sige. Tanggalin niyo. Bakit? Alam niya there is something na in sa, nasa, sa loob niya na makukuha niya, may makukuha siya doon. Makalapit lang siya kay Jesus Christ. Makalapit lang siya doon, alam niya, pagagaling ni Jesus Christ yung kanyang anak. Wala siyang pakialam, kahit ano pang sabihin nila. Yung iba na, maaaring sabi na, papano pag uh, hindi gumaling ang anak mo? Ano na? Pero alam niya, gagaling yung kanyang anak. Walang hadlang. Walang makakahadlang sa kanyang sa kanyang faith. Alam niya may isang Diyos na nagpapagaling. Dahil dahil alam natin yung mga tao ngayon, para rin sila ng demonyo na umahad lang sa kanya. Tayo rin naman, maaring, may, may mga may mga tao na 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 ginagamit din para tayo lumayo sa Diyos. She had plenty of hindr hindrances, walang duda. Pero hindi yun naghihad lang sa kanya. Lahat na yung maaaring tama, pero there was something inside of her She she believed. na wala siya, na nasa na tama siya. She she was on the right path. She believed that he was God of all. Kung siya ay, siya ay she believed na hindi siya, may isang creator. Na nag-create na, na ng lahat. Kina-create niya yung hujud, create niya yung Hintil. So what's the difference? He can heal all. Pagagalingin niya lahat. Then, uh, nakalapit na siya kay Jesus Christ. Kung wala siyang ganyang panalampalataya, doon pa lang sa mga naunang yun, ay umatras na siya. Umalis na siya. Kung ang purpose nilang doon na ay para subukan lang kung gagaling yung kanyang anak, hindi. Pero ang purso, purpose niya ay tama. Kung purpose niya yun para para tuksohin o subukan na na ay tinanong tinang kung totoo ito pero hindi he is she is approaching God Jesus Christ in the right way she was determined to stay there till she got it <coughs> Ito na, finally. Andun na siya kay Jesus Christ. Nakita natin na maring lumod, sa siya doon sa, sa apaanan ni Jesus Christ. Marami mga tao na pag nandun ka na sa presensya ni Jesus Christ, lahat tapos na. That's wrong, sabi niya sometimes you meet difficult when you come into His presence. Nangyari sa kanya, noong nandun na siya sa presensya ni Jesus Christ, akala niya tapos na, pero hindi pa. Nag-uumpisa pa lang siya. Tanda natin natin. When she got to Jesus, instead of getting a welcome, napahiya siya. Pero hindi siya nasaktan. natin. That woman, after she comes through all these barriers, she ran up to him, worship him, and said, Thou, son of David, have mercy on me. My daughter is grievously vexed with the devil. And I heard that you are a great healer, and I came to ask you to heal my, my, my child. But he just ignored her. Look at her and walk on. Now she went after him again. Pumunta siya uli. Lord, can I just have? And she wasn't uh, asked, thinking about what she had come through. Hindi niya inisip na ang dami ko nang dinaanan na, na hadlang, tapos ito pang ititreat mo sa akin. Hindi ganun. Sa kabila ng mga nangyayari sa kanya, kabila ng mga pinagdaanan niya pag, pagsubok o pamakalabit kay Jesus Christ, hindi niya inisip yun. Because may right approach siya sa gift of God. There is only one way to approach God. That is humbleness. You should be humble. You should be you should be uh, the way up is down. You kailangan mong pampakumaba lagi. Genuine faith will accept the word is right. Anything, kahit ano man. Kung sinabi iyo na na ikaw ay sinabi sa salat ng na ikaw ay mali, you will accept it. Now, she runs after him crying. She was persistent. She worshipped him, said, Lord, help me. Listen to that rebuke, sabi niya. Sabi ni Jesus Christ, I am not sent to your race. Oh. Marami sabi na, oh, tinamu, hindi nga siya sinugo sa atin. Yung mga nakapaligid sa kanyang iba, ana, na Grego din. See? He wasn't sent to us. We better will go away. Alis na nga tayo sab sabi ni iba doon. The very one that she coming in believing in turned her down. Pinahiya siya. This is a lesson. The very one that he come through lahat-lahat sa mga nakarampag subok niya. ay dinisappoint siya. And everything to get there by something for setting of her, of her, telling her to go. When she got to him, he, Jesus Christ, turned her down. And another thing he said, your race is nothing but a bunch of dogs. What a, what a very treat. Ganon natin kilala Jesus Christ. Mari na sa, sa, sa mga salitang ito na na binabasa natin ay mas lalo pa nating makilala si Jesus Christ na hindi siya yung tipo ng tao na alam natin siya yung misaya, misaya, na siya ay misaya ni na patatapik-tapikin ka oh punta ka na sa church maraming ano maraming pagkain doon maraming babae doon maraming uh, entertainment doon no Jesus Christ called the woman a dogs. Tawag ka kayang aso. Ano kaya ang sabihin mo? Kung sinabi ni Jesus Christ na yung mga denomination ay dogs, ay aso, ano kaya ang gagawin nila? May opinion is, they will walk out. Jesus said, I was not sent to you. I am sent to the Jews, which is the children. Yun ang ibig sabihin dun sa children. I have to feed them, not you, bunch of dogs. I am not sent to your race. You're nothing but a bunch of dogs. It's not for me to take the children bread and give to you, bunch of dogs. Yun ang sabihin ng children's bread. Healing, lahat na miracles na galing sa Jews yung pinatutungkulan niya na breads at yung children yung Israel at yung dogs hintil tayo ang tingin sa atin dati ng Diyos alam natin it is predestination but when that time na hindi pa tayo isa, hindi tayo nakilala sa Diyos ang tingin sa atin ay aso ang clean animal Why should I waste my time on you? Sa diritang pagsasabi. Pero she still persistent. She was still perseverant. Bakit? She has a genuine faith. Alam niya, God created a God created a Gentile. God created a Jew. God heal a Jew. Hindi ba kayang pagaling ng Diyos yung hintil? Wala siyang nababasa ang Biblia. Hindi siya nababasa yung nangyara sa Asyo yung But there is something inside of her that there is a healer. Alam natin yung sino yung ay hintil yun. Hindi niya nababasa yun. But there is something na na may, may there's for sitting inside of him her na may ma, may kahit ipahiin pa siya ni Jesus Christ ay gagaling kanyang anak notice what he said sabi niya napaka attitude truth lord yes lord amen lord we are dogs Aso among kami, Lord. See? Gene one faith makes you humble. Gene one faith, faith will always accept the word is truth. Kahit sabihin niya pa yung aso ka, totoo naman. Nung kalagayan niyang dati yung grace nila ay isang aso. If you got real faith and the Bible tells you that you are doing wrong, accept it. And you start again. Admit it that you are wrong. Huwag uh, mo sabihin na no no no, no. that's not faith. Now she said, Truth Lord, I am a dog, I am a Gentile, I am asking for a bunch of crumbs. Mm -hmm. Hindi naman ako na maging ng full course dinner, isang momo ng panginoon, bigay mo sa akin. <coughs> ganyan ng, ati, ang ganyan ang ganyan ang ng aso pag may kumakain sa sa mesa, pag may mga kumakain, sila ni may aso. Hindi siya, yung aso, hindi mingi ng isang buffet. Isang ano lang, isang mumu. Kahit isang ano lang yan. Kahit isang buto, isang mumu. Ganoon yung kanyang, uh, kanyang nararamdaman. Na kahit isang mumu lang, na ma maka, maka niya, ay gagaling yung kanyang anak. I am not worthy of it Lord that's right. I am here just I am just here for the crumbs. your words are true that I am not worthy to sit at a table with the children But Lord let me call something to your attention. The dogs the dogs are willing to eat the crumbs. If I could fi just find only some crumbs Lord, I am a dog but the dogs are privileged. to eat the crumbs. See, down in your heart, hindi siya nasaktan. Down in her heart, inaccept niya yung correction. She didn't feel bad about it. She was recognizing the truth. Now, if God tell all the denomination that they will perish in all their sins. What they will do? If want, if you want to accept baptism of the Holy Ghost in your own way, it will not, you will not, uh, hindi mo matatanggap ito. Kailangan sumunod ka doon sa kalooban ng Diyos upang matanggap ng umayang Holy Ghost. Sinaaman, ang akala niya, nung pagagaling siya sa sakit Ketong, eh, ang akala niya, lalabasin siya ni Elisha para gagalaw-galaw niyang kanyang kamay at tatawag sa pangalan ng Panginoong Diyos. Hindi. Ang utos niya na Elisha, pumunta ka sa River Jordan at mag uh, ka ng pitong beses. Diba nagalit siya noon? Imagine natin kung, gaano ka ano yun. Barbara niya. dalawang ilog na nabanggit niya doon po ano. Yung hindi pa mainam na maligo doon? Ba't bakit dito pa? Mm. So, it's not on your own thoughts, it's God's thought. Amen. Amen. Kailangan, sumangayon imagine na natin ang ginagawa ni Naaman nung naliligo na siya. Oh, I hate to do this. <laughs> ano ba naman ito? <laughs> Kung hindi ko magkumali na isang, beses, isang one time, do it in the second time third time fourth time fifth time sixth time and then hanggang sa mo ko mo yung gusto mo yung kaluban ng Diyos na binigay sa iyo hallelujah that woman she didn't want a full course dinner she is not a hybrid plant na kailangan mo alagaan na nalagay mo ng pesticide lagay mo ng kung ano-ano para para lumago She believed it. She seen it vindicated. She was ready to get to go after it regardless of what anybody said. Kahit si Jesus Christ, hindi kayang hadlangan. Hindi siya kayang hadlangan. That's what faith does, is to admit the word is being right. Hindi man siya nakita ng himala, narinig niya lang. Wala pa ni isang hintil na pinagaling ng time na yun sa Israel pa lang. Galing siya sa denomination na niniwala sa Himala. Galing siya sa sa denomination na na na, suma, na sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Kagaya siya ni Rahab. Si Rahab na mag yung inutosan ni Joshua para kubkubin ng Jericho. Jericho. Jer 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 Jer. Hindi naman niya nakita si Joshua narinig niya lang, I have heard that God is with you, and that is enough for me. Narinig niya yung kung paano ginawa ng Diyos sa kanila sa ilang nung pinati ng Diyos yung, yung Red Sea. Amen, amen. Hindi niya nakita, hindi niya nakita si Joshua, hindi niya sabi, papuntayin niyo si Joshua dito at tinanong ko kung anong klaseng ano siya, kung anong klaseng tao, ano ba ang height niya, ano ba yung suot niya. Narinig niya lang yung himala na yun at ina, sapat na yun sa kanya.

Even Jesus called her a dog, but she still went right on it. After it, anyhow, because she was persistent. She had a need. Her daughter was dying. Others had been healed, so why daughter couldn't be healed? Ano sabi ni Jesus <laughs> Christ? Hindi na pumunta Jesus Christ doon sa bahay nila. For this, Jesus said, for this saying, go thy way. Your, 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 your Uh, the devil is gone out of your child. Yun lang. You see the listener? Yung aral dito, genuine faith will always accept the word is right. If your faith doesn't doesn't uh, punctuate every word of God with amen, there is something wrong with your faith kailangan yung faith mo maka-align yung, yung faith mo doon sa uh, salita ng Diyos. Sa pang lesson dito, dito, if you approach the word of God in the right way, you will not, hindi lang mumu yung makakuha mo. Buong, plan ano pa, buffet. There is one, only one way to approach it. Just be humble. Humbleness always confess the word is truth. The way up is down always. He that humbles himself shall be exalted. He that, he that himself shall be abased. Humbleness. Yun yung aral na kwata nito. Kailangan mapakumbaba tayo lagi sa harapan ng Diyos. At kailangan maglinis tayo lagi sa ating mga puso araw-araw. Dahil bilang tao ay alam natin na ka nakakagawa tayo ng mga mali. Hindi naman natin sinasadya. Kaya kailangan i natin yung kanyang ating kaluluwa, ang ating sarili araw-araw bago tayo matulog. May nagtanong nga nagtanong sa kanya, sabi niya, Brother Barnham, hindi ka ba ninyo sa purgatory? Sabi niya, nung sagot niya, Sure, I believe purgatory but I don't believe you, you die, if you die, after you die, na pagdadasal ka nila, magnonovena, ipagdasal ka ng para maligtas yung kaluluwa mas purgatory. Sabi ito yung sagot niya, I believe in purgatory, sure, purging your soul. But we do that, we do that, Kinagawa natin yan ngayon. When we do something wrong, let's get down in have purgatory daily. Say, God, cleanse me. I have I done wrong. I am in purgatory daily, sabi niya. So, I'm just putting my soul every day before God, day and night. Ngayon yun. Hindi yung pag namatay ka na. Dito yung purgatory sa buhay natin. See? Jesus said, for this saying, the devil gone out of your child. Martha yung attitude ni Martha, ang ganda. After na makes excommunicate sila sa church na kinabibilangan nila, pagkatapos nilang sundan nila si Jesus Christ, Nam nung, namatay, nung magkasakit yung kanyang kapatid si Lazarus, hindi pumunta. Pinapunta, hindi pumunta. Lumayo pa. After four days, saka bumalik. Sabi na, After Lazarus was dead and had been buried for four days, his face had already fallen in, but by that time, that had country, and the nose falls first, and probably, probably his flesh had already fallen in because after 72 hours, corruption sets in body. Four days. It was all over. Then her Jesus comes, Jesus coming in the city. But Martha, down in her heart, faith struck. While Mary said, na si Mary ay umiiyak na lang, give up, nag-give up na. Pero si Martha tumalilis at sinalubong si Jesus Christ. Maring may nakasalubong siya doon sa, sa daan, ang tasabi, nasa na yung divine healer na kasama niyo lagi? Tinan mo, ano nangyari ka sa Lazarus? Patay na. He didn't pay attention to them. Bakos, tuloy, tuloy lang siya. Kung nasaan si Jesus Christ. Tinan natin. She ran up to him. She had a right. Maring bilang tao, may karapatan siyang uh, i-upgrade si Jesus Christ. Na, bakit hindi ka pumunta? Bakit hinaan mo matay si, si Lazarus, yung aming kapatid? Why didn't you come when we called you? It seems she had a right. But she did, didn't have a right to do that. Wala siyang karapatang gawin 'yun. Yung yung kaisipan ng Diyos, yung may plano ng Diyos, at alam ni Jesus Christ yung plano ng Diyos sa mga tagpong iyon. When she got to him, she approached him in the right way. She said, Lord, if thou would've been here, my brother would not die. Kung andito ka lang sana, hindi na matay ang aking kapatid. Ito pa. Ang sabi niya. But even now, Lord, Amen. even now, whatever you ask God, God will give it to you. Amen. Even now, Lord, ano man ang mga kailangan, Lord? Kung ano na po ang plano para sa amin, God, give it to you as Lord. Even now, whatever you ask God, God will give it to you. Amen. See, Martha, he, he know what God of creation was. She know he was the Ammuniti Messiah. She approached him in a right way. Upon her knees, Lumocha, Lord, if you had been here, my brother would not died. But even now, whatever you ask God, God will give it to you. Jesus said. I am the resurrection and the life. See? Walang ibang tao, walang, walang sino man tao na nakapagsalita ng ganun. Si Jesus Christ lang. At uh, na, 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 nagawa ni, ni Martha yung tamang approach sa Diyos. Hindi siya sinisi Jesus Christ bagkos hindi siya nag-give up hindi katulad ni Maria, ni Mary. Nagkaamasa pa rin siya ng kagalingan na mapumbuhay yung kanyang kapatid. At uh, yung pong ar aral dito, isang aral lang na kita natin, yung pagpapakumbaba, humbleness, at uh, we should uh, approach uh, God in the right way. <coughs> at uh, hindi lang po yung para sa inyo, at para, para din po sa akin yun. At patuloy tayong papalain ng Diyos uh, na buhay. Salamat po. At, uh, at uh, tayo po tumayo, at tayo po <coughs> Hallelujah, Ama. Maraming salamat sa oras na ibinagay mo, God. Lord, help us, Lord, na magawa namin kung ano man ang iyong mga plano para sa amin, Lord. At tulungan mo kami sa aming mga kainaan, Lord, <coughs> upang masalala pa kami na makapaglingkod sa iyo ng buong buo, God. Lord, <coughs> uh, salamat sa mga nak nakarang oras na katagumpay ng gawain mo God at patawarin mo ko Lord alam niyo po ang hakan na aking Ama <coughs> alam mo po ang aming wala po kami maitatago sa inyo God na may hindi kayo ang nakita Ama ay, hindi ako ang nakita Ama kundi kayo Ama at uh, patuloy kang mamalagi sa iglesia ito God sa, at sa iglesia pa naman sa buong mundo Ama na uh, ng iyong katawan ng iyong bugtong na anak God ay maganap na nawa ang plano para sa amin. Ang pinakamagandang plano para sa amin ay kunin mo kami, Ama, at makasama ka namin. Hallelujah, o God. Hallelujah. Muli, binabalik namin ang patin papuri pagsamba sa pinakamataas pang na ibukto na anak, ang amin po na sa Kristo. Amen. Yes. So by faith, lalo, dapat lalo tayo maging determinado.